Good morning everyone. Tayo po ay mag-update pong muli ngayong araw po ng Miyerkules, no? So nagbalik tayo dito sa Malabon Fish Market at hindi tayo nakapag-upload kahapon dahil hindi tayo nakapag-vlog po dito, no? So titingnan natin yung mga kanilang latag na ibinebenta dito sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Kung kayo ay pupunta po rito, nagaling po kayo sa monumento, ay sakay lang po kayo dyan sa may Pure Gold monumento ng Bayan Malabon at ihahatid na po kayo dito sa may City Hall at tanong nyo na lang po sa driver kung saan po dito yung Malabon Fish Port at ituturo naman po sa inyo yon. So samahan nyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Sa ganito na yung magkano? 300 ang tumpo. So yan po yung 400 po lahat. Ito, 150. Sariwa-sariwa yung mga ano natin, no? Ito, 150 lang. Yung mga alamang natin, no? Eh, sa mga gantong po. Natin 50 pesos. Sarap ng ano nyo, ha? Kakatimpla ng bagoong, ha? Ibanay, salamat po, ha? Thank you. So, yung mga presyo po dito ng mga alamang natin ng mga kada plato ay 50 pesos na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market at ang mga bagoong po natin ay 60 pesos. So, yung mga nakita natin dun na tatampal o alupihan dagat ay fresh na fresh po. 300 po ang tumpok at ang alimango rin po ay ganun din po yung mga presyo, ano? So, update natin itong mga kada piraso ng mga bangus natin. Ang mga bangus ay 100 pesos at 120. Yan po yung mga kada piraso na inyo pong mabibili, no? At ang mga bangus dito ni Ate Pam ay 150 po ang mga per kilo, mga bangus pandaing na marami sa ating mga kababayan na naghahanap nito at ngayon ay may latag na po siya rito na inyo mabibili. 150 po. Pwede po kayo pumili ng mga gusto nyong klaseng laki ng mga bangus pandaing ni Ate Pam. So shout out Ate Pam, good morning sa'yo. Shoutout yan sa aking mga followers. Ayun, shout out at pasupport po natin si Vendor Mix Official ng Malabon Fish Market. At isa rin po siya nagbablog po dito, no? So salamat Ate Pam. Good morning, good morning. Thank you. At dito tayo sa mga pusit natin, no? Ayan po ay 440 po yung mga per kilo. At mga fresh na sapsap. Boss, magkano yung sapsap mong fresh? 200 ang kilo. Bisugo 340. Parang hindi ko na. So 340 po yung mga bisugo po natin fresh na fresh, no? At yan po yung mga presyo natin pong ina-update at mga bangus din natin dito 120 at 130 isang piraso. Ayan po yung mga presyo na atin pong ina-update sa kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market. Boss, thank you, salamat. At dito naman po ay 100 pesos isang piraso. 130. So, Ano ba mo sa akin yung mga aso mo? Yan, ito ka lang ba? pre, magkano yung bangus mo malalaki? 200 kilo mo eh. 200 ang kilo sa bulik. 200. 200 po nun sa mga bulik tuna, no? Yan po yung update natin sa kanyang mga presyo dito sa Malabon Fish Market. Okay, salamat. At bangus din po dito, 130 ang kada piraso. 130 rin dyan. 150. 130, 140, 150 po ang kada piraso ng bentahan po ng bangus. Pwede po pa tayo, 130. Kaya mga kada piraso po no, 140, 150 at 130. Tumpok ng mga salmon japayuki, 100 pesos. At 50 pesos tumpukan po, oh. Mga tunsoy. Kabase. Yan po yung mga bentahan po dito ng tunsoy. Kada piraso din po ang bentahan ng bangus. 90 at 100 pesos at 50 pesos tumpukan ng mga isdang sapsap.
Good morning. Wala pa tayo mga galunggong na bilog, no? Hindi pa panahon ng mga bilog na galunggong. At bakos din po rito, kada piraso rin po ang bentahan. 130 at 120. At 100 pesos. Tumpukan po ng mga espada. Nakapagprito ka na ng espada sa halagang 100 pesos. 160 kilo ng mga bangot pandaing. At may tumpukan din po dito 100 pesos. At bentahan din po ng alamang, oh. Sa mga mahilig magbagoong, ayan, may alamang po kayo mabibili rito. O panggisa sa ampalaya. Lagyan nyo lang po ng baboy, ay okay na yan. Ayan, oh. Mga alamang po natin na masarap sa ginisa o bagoong. At bangus din po dito ay per piraso din po yung bentahan. Meron pong 150, 160 at 100 pesos, no? Basol kasi may gawa yun. Tatanong ko nga may-ari. Kaso nga nasa bahay ng may-ari materialis. Kahit tayo pumili, yun pa rin ang bilang. Huwag lang yung tindero. Huwag lang yung tindero. Tindero po kasi bilasana, kaya wag lang po yung tindero. Inaamag na yan. Pero ano no, Salmon Japayuki. Tuloy. At 110 na tumpukan po sa mga hipon natin dito sa Malabon. At 440 ang per kilo. At yung mga bulik tuna po natin dito ay 200 pesos yung mga kilo. Alright, nandito tayo sa pwesto ni Kabugris. So shoutout sa'yo, Kabugris. Hoy, kabugiris! Shoutout sa lahat mga kabugis natin dyan. Ayun, shoutout po. Good morning. At mga perpiraso ng kanya mga bangus dagupan, no? Meron po tayo 170, 120, 130 sa mga kada piraso. Ayan. Magkano ngayon ang presyo? Parehas pa rin, boss. 150. Ayan po yung presyohan ng mga balat ng baka. 150 pa rin po yung mga kilo. So, puntahan nyo lang po si Kabugris dito at makakabili po kayo ng kanyang mga bangus na kada piraso na bentahan po, no? Ganda ng laman, no? Ayan, no? Fresh na fresh pong mga bangus na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Kabugris, salamat! 350 sa mga per kilo ng kanyang mga latag po dito na mga hipon. Kay Jumong. Yan ang mga presyuhan. Alright, so nandito na tayo sa pwestuhan ngayon ni Boy Bangus. Ang ating kaibigan, no? So shout out Boy Bangus, good morning sa iyo. At yung mga presyo ng kanyang mga bangus ng latag ay meron pong 100 pesos, 120. 120 kada piraso po na bentahan po ng bangus na ibinibenta niya sa ating mga kababayan. Good morning, taga Valenzuela pa yung mga suki ko. Oo, marami ako sa mga taga Valenzuela na masugid na manonood natin taga-subaybay sa ating YouTube channel. Talagang piling-pili yan, maeng. 120, ganyang kalaki na. Oh, laki, 120, isang piraso. Libre pa pili, na. Baranti, pag hindi masarap, soli nyo po. Yan, si Boy Bangus. So, yan po yung presyo na 120. At ang mga tulingan po ay 120 rin po. Sige, pakikita ko yung bumako. Opo, makikita niyo po na nakatutok lang po tayo sa ating vlog sa mga palintang bangus. Boss Lando Explorer po. Boss Lando Explorer. Dalawa? Wala na yung 100, 120 na lang ang paninda ni Boy Bangus.
So shout out Boss Maeng, salamat ha, thank you. At dagsa ngayon yung mga ano, alimasag natin sa Malabon. Ganda oh. Ayan yung mga alimasag natin oh. Buhay po yung mga blue crab. Te, magkano kilo ngayon? 200? Ayun, 200 pesos na yung kilo ng mga blue crab natin sa Malabon. Napakasarap po niya, no? Quality po yung ating alimasag. Napakasarap po niyan. Ito mga pang kamaron, no? Yung mga pang crablet. At 400 pesos yung mga kilo ng hipon. So magandang hipon, fresh. 350 naman po sa mga golden pompano. Shoutout nga pala kay ano, kay Mata. Hindi na siya kilala sa tilapia. Nadali na naman si Boy Tilapia. 120 ang kada pirata, meron po 100 pesos at 110. So, magkano tilapia mo? 110. So, shout out sa'yo. Shoutout sa'yo, mahal mo na magbenta. Ang lupit mo. So, yun po yung mga presyohan dito ng mga latag po dito ng mga hipon, pompano, buwangot, tilapia at mga alimasag, no? Dito sa pwesto po rito sa Malabon Fish Market. Ayan. So dito tayo at mga latagan din po, no? Dito po ay 80 pesos po yung mga alimasag per kilo. So mababa, murang-mura. 120 na lang, boss. Yan, 120 mo moy. Ayan, 120, no? Mga buhay na alimasag na masarap sa gata o gata sa sitaw at kalabasa. Yan po ay 120. 150 pa benta ko kanina na, boss. Madaling araw. Alright, Moy, salamat. At nasa gitna na tayo, no, ng kanilang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. At yan naman po yung mga presyo. Yan po yung mga gulay na may mga 20 pesos, 50 pesos. At may mga 10 pesos, no, na mga mabibili sa mga gulay po rito. So, lettuce natin, ang tumpukan ay 30 pesos. Sayote. Good morning sa'yo, Lodi. At yung cauliflower po natin ay 70 pesos ang per kilo. Salamat. Mangosteen, no? 120 ang kilo. Papaya po natin ay may mga tumpok po sa halagang 50 pesos. At may kasama na rin po miyaw-miyaw. Ayan, ang buntot ni miyaw-miyaw. At siya ay nakikisalo sa mga paninda, no? Si miyaw-miyaw, si Mingming. Ayan, si Mingming tumakbo at tumalon na. Ano yung isang kabati? Mga buhay na mga limango at mga limasag po natin na matataba. Ayan. Yeah. Yan yung mga latag po dito, no? At mga isdang isuko at bakoko. Ate, magkano ngayon yung isuko? 360. Bakoko po. Ayun po yung presyo natin dito sa Malabon, no? Ng mga latag po na fresh na isda na mga paksiwin at pwede sa mga sampalok. Salamat. At kilo po natin ng tahong ay 50 pesos po. Ulam pa na, isa. Kwenta lang, presyo pamasa. Ang masa. Presyo pamasa. At yun yung mga na-update natin sa kanilang mga latag. So, diretso tayo. Ito yung mga pwestuhan po ng mga nagbebenta po ng mga hipon at tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. Hindi po masok sa plastic na eh.
Alright, so sa hipon tayo. Magkano ang hipon ngayon? 380 lang yan, At 380. So hindi mga nagkakalay yung mga Goods presyo. No? qualities. May 400, mayroong 380 na kilo. Ang ganda naman. Talagang goods qualities naman. Mga jumbo ngayon yung mga hipon natin, no? 28 grams. Oo. Mapusit kalawang. At mga isang gulyasan na latag ni Kuya Ricky rin sa Malabon Fish Market. So shout out sa'yo, Pango. Magkano kilo? 380 lang. 380 rin ang per kilo dito sa mga hipon. Yan po ang paninda ni Pango. Shout out, Pango. Yan. Wala tayo tumpok. Magkano yun ako yan? Bangot kada piraso. At mga tilapyang buhay. Good morning po. Magkano lang po yung ano ngayon, tilapia po? 130 po ang kilo. Sa pandaing po na bangus, 160. Ayan po yung 200 pesos sa per kilo, no? Na mga latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Ubos ng salmon? Ubos na. Sa mga naghahanap po, puntahan niyo lang po si Kuya Ricky rito at dito po kayo bumili ng mga pink salmon head. At sigurado, makakapag-ulam ka na. Kaya lang ubos na eh. So, salamat po ha. Thank you Kuya Ricky. Thank you. Shout out. At dito pa tayo, no? So mga kababayan natin ng mga vendor dito na mga nagbebenta. Good morning, good morning. Wala pa bang panindang bayabas dyan na masarap, pang bangus? Nahanap ko yung bayabas mo, wala pa nagbabagsak sa'yo? Kaya nga. Yun ang masarap sa bangus. So, ito po yung mga ano natin, no? So, kakaunti ang mga latagan po dito sa bandang dulo. At ilan-ilan lang po ang ating mga vendor na nagtitinda, no? So, update pa rin natin yung mga presyo. Magkano hipon? 360 boss. O, dito 360 naman po ang kilo. Malalaki mga hipon, no? At 110 per kilo po ng mga tilapia ang Batangas. At kumot po natin, no? 260 at meron din po 250. Good morning po, Lorna. Shout out. Yan po yung 260, no, na kilo. 220. At mga tilapyang Batangas sa Latagan at 320 mga per kilo na mga hipon. Yan po ay 130 na mga kilo ng tilapyang Batangas. At dito po sa mga ulo at buntot, yan po yung per kilo, 80 pesos. 150 po sa mga laman ng cream dory. So shout out sa iyo, Avatar. Dito ka na pwesto at medyo may maluwag. Oo. Ayoko din sa mga Pangit. Yan po, 300 pesos no, na hipon per kilo. At yung mga tilapia po natin dito na mga buhay po ninyo mabibili ay 140 po yung mga per kilo. Buhay po yan na inyong mabibili. Sarap niyang ihaw o kaya kinamatisan pagka ganitong sariwang-sariwa yung mga tilapia. At buhay po ninyong mabibili. Ayan, mga pangkamaron, no? Kung sa mga naghahanap, ayan. Pangkamaron o crablet. Buhay na buhay po mga alimasag. Ayan, mga pang-crablet po natin sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. Mga cream dory. Cream dory na masarap sa sinigang sa miso. So, 100 pesos yung mga paninda po dito ng mga espada, pang prito.
Ganda ng dilis mo, oh. Yan po yung mga kilo, no? 200 pesos na mga latag na mga bangus. Kilo po ay 200 pesos. At mga latag po dito, mga tulingan, no? 180. Ayun, shout out po sa mga kamag-anak sa Canada. Happy New Year po sa inyong lahat yan. Na 180 po mga kilo. At wala tayong ganong latag na nakita ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Yeah, 170 mga pugita. Ang bagsat nagkano? Boss Ed? Parehas lang 170 ang kilo. Walang ibang mga hango na isda. Malamig kasi. Thank you. Pasalan, Boss Ed. Boss, good morning. Oh, ganda niya ng ilang niyo ah. Magkano kilo dito? 300 dito po. 100 na sa bagsat. Ayan po yung mga per kilo na pang adobo na gusto nyong pang ulam, no? At mga alimasag, ayan. Salamat po, thank you. Alright, so hanggang dito, hanggang sa bungad, hanggang dulo ay ating pong in-update sa Malabon Fish Market ang kanilang mga latagan na mga mabibili po ninyo, no, na mga pang-ulam at sulit na presyo ngayon dahil nga yung mga latagan po nila, medyo mataas lang po yung mga demand po ng mga hipon at yung ibang klaseng daman dagat na mga isda po natin mabibili rito ay mura pa rin po ang mga presyohan. So, nandito po tayo at nakapag-update tayo ngayong araw po ng Miyerkules. So, shout out sa ating mga OFW, no, na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Ner TV Vlog, shout out. Bornox TV, shout out. Timburautan, shout out sa inyo sa Carmen Planas. Shout out sa inyong lahat. At kay Randy Conan, shout out. Kay Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy NDC po sa ating lahat. God bless po and bye bye.